Sabi kayo dyan! Giding! Diyan man nagiging eh. Ayun na. Maya, nasa loob ka ng 4 na salbabida. Tapos di ka na makakaalis. Hello, dito ako sa Mamawi. Hello, dito kami sa Boracay! Andito kami sa Boracay! Hi! Kamay ngay, nakakaya. Oh! Pagagot! Alay! I-upload ko sa Facebook. Wala itong app. Ano po? Danaling. Danaling. Galing! Wala sa bata na alay. May picture tayo doon. So, ano? Ay, parang. Ay, dito. Diyos niya kapurpurawanan. Ay, tara na kasi hindi na natin. Gabi na. Tara. Personal chapter. Sabay ka mag-dance for. Giding. Giding. Ipanta siya. Ah, Yung Facebook. Diyan Boracay ko naman. Ipanta siya. Punta niya sa YouTube. Oo, tinangisit lang. Paano kasi ano mo? Ganda pa lang ang tegi. Gusto ko ganyan din. Yung medyo malapit ako. Sige.